morning! It's already 7 o'clock a.m. Gising na ako at nakita nyo naman bagong gising nga. Pero nakakape na ako. Okay? So, good morning guys! Welcome to our channel again. Nandito ako at syempre, yung gawaing bahay, pangalan nito, naghanda na ako ng almusal. At ipapakita ko sa inyo ang almusal at saka yung ininit ko na para sa tanghalian. At medyo marami ang workers today kasi magbubuhos. So naghanda na ako ng ulam para sa kanila. Hinahanda ako. Tingnan niyo ang gulo dito sa kitchen, no? Ayan, no? My gosh. My gosh, my gosh. Meron na akong kanin. May itlog pang 4. na boil. Tapos nagpaluto ng noodles, na yan, noodles na chicken. Tapos yung franks, meron ako nabili kahapon na franks. At ayan, frozen siya, kaya pag frozen na matigas na may ice, ay ang ginagawa ko dahil walang refrigerator, ay dito ko nilalagay sa magdamag dito, para hindi siya masira. Tapos dito naman, ay may na-marinate na yung baby back ribs, ayan, para may ma-share mamaya. Ayan. Aba, inilawan ako nalakay ko. Inilawan ako. Masarap ito. Ako, ang bango. Ang bango-bango, guys. Sobrang bango ito. Memorable ang kanyang bango. Sarap. Ayan, kakaiba. Remarkable. Ayan. At magkakape. Ayan ay Franks. At mayroong itlog. May kanin, noodles. Natuyo na nga. Pwedeng dagdagan. Meron namang mainit na tubig dito. Okay? Ayan. At good morning. Hi guys, good morning. Today is the 8th day ng trabaho. Ayan. At bumuhusan na ngayon. Bumuhus na guys. Ayan. Bumuhusan na yan. Lagyan mo ng coins. Nilagyan mo? Asan dyan? May coins doon guys. Nilagyan niya na gold coins. Hindi nyo makita. Ayun o. Coin. Nilagyan ng gold coins kasi yun ang ginagawa namin every time na magpabuhos kami ng poste sa mga kinukonstruct naming bahay. Ayun. Buhos na sila. Pinaliguan pa niya. Pinaliguan pa. Si Jan gusto raw tumulong. Gusto raw tumulong si Jan. Nilagyan mong coin? Lord God bless this house. Lord God bless this house. Bless this construction, oh Lord God. Thank you. Kabuhos. Ayan. Diba? Ayan si Papa, oh. Kuha ka rin ng isang balde mo. Hindi, no. Wala na ibang isang balde, Papa, para 3 kayo. Oh, sige. Kasi walang available na naghanap sila ng trabahante na isasama nila. Walang available eh. Kaya si Papa na lang at saka si Dian. Kulang ng balde? Ayan.
simento yung pants mo balong. Lagyan na ng simento. Sabi sa iyo eh. Sayang. Mahal pa man din yan. Ha? Champurado? Lami. Gatas na lang kuwang. Champurado. Na. Champurado. Yung kamangalan. Aniya. Kuha og simento no? Oo, kuha siya karon. Kanang Oh. Ang tubig pod. Wapod. Di ba na may daghan dito sa pikas? Now, we are going to cook the spaghetti carbonara. Nandito, nag-yellow dayon. Tingnan nyo pa kung magkano ang parsley, $43.99. Magkano bang unit price niya? Oh my God, 265 ang isang kilo. Nag-yellow na kasi wala tayong ref ngayon, na-defrost na yung bacon. Dalawa ang kinuha ko. Sobra, kaya lang, isa lang ang kailangan. Pero malamig pa ha. In fairness, okay lang. Hindi siya yung nasira. Ayan, ang refrigerator ko ngayon, wala kaming ref. Smoky bacon ang kinuha ko. Walang ibang hindi matamis kundi ito. So, ito ang pinili ko, yung sa Winner. Yan. First time kong pumili ng ganyang brand today, guys. Just for this. Kasi ito, wala itong sweet. Walang sugar. Guys, ito yung ingredients natin. I will just mention here para makafollow kayo kung gusto nyo magluto. Pero meron din akong video yung separate dito. So, ito. May spaghetti ako. Ang gamit ko ay yung Sanremo. Then, we have the bacon. Yung sinabi natin bacon kanina. Guys. Ito yun. Yan, smoky bacon ang ginamit ko para maging original ang lasa. At meron syempreng eggs. And then parsley. And then of course, I have my white wine. Ang gamit ko, wala akong cooking wine, kundi itong Carlo Rossi White. Okay na. Whites na yan. Tapos salt and pepper. Yon ang carbonara na original. Ganon ang ingredients. Okay? Walang cream. Na laging pinagtatalunan na ganon daw ang carbonara. That's not true. Ang talagang Italian carbonara, originally made. The first carbonara from Italy is like this. Walang creamer. Walang cream. Yun, ganun lang. Ang magiging cream niya ay yung egg mamaya. Kung paano lulutuin, I have a separate video of this. Siguro kung makuha ko ang link, ilalagay ko sa description box. Okay? So yun guys, magluluto na ako. Pakulo na ako ng water. Uy, kumakain akong chicharon guys. Nag-i-snack. Narinig nila. Ayan. Pagdagyan ko na siya salt. Yan. At takpan ko hanggang kumulo. Ano? It's 11:45, nagluluto na ako. So ayan, nahiwa-hiwa na yung bacon. Ito ang
Ano guys, ito ang lutuin na walang garlic, walang onion. No need to put those spices. At dito naman ay ito, hinihintay ko yung spaghetti. Wala pa. Pero kumulo na kanina, hininaan ko lang. At nandito naman itong ito lang ang spice nito. Ang spices nito ay ito at saka yung black pepper. Yun lang. Ang asin ay wala rin kasi salty ito oh. And then, maging salty rin siya sa parmesan cheese. Yun. Yun ang carbonara original. Italian. Ang dami namang parmesan. See? Dito na yung carbonara. And then, place the patayin. Ayan. Place the eggs muna. Eggs. Okay, go. Sarap magluto. Sarap ng carbonara. Original carbonara. Ayan, naging creamy na siya. See? You see that? Okay. Parmesan. Daming parmesan, Okay. Konti lang. Huwag naman lahat. See, naging creamy na. Kita mo? Because of the egg. Ganun lang ang carbonara namin, guys. Ayan creamy. Okay, bigyan na natin yung palaman. Akin na yung plate nila. Okay. Wow. Ewan ko kung gusto ng trabante ito, Teka. Okay, basta. Basta. Kuberang Trupo. Okay, ayan. Matikman lang nila. Sarap. Tikim na marami. Tikim na nakakabuto. 1 o'clock again. Ayan, at wala pang 1 o'clock ay naghalo na sila. At si Edgar ay bumili ng simento materials again. Ayun. Wow. Kumusta ka? Okay lang? Yes. Ayan. Lagyan niyang lines. Kayo, pasyal tayo dito sa Petit Jungle 2. Papakita ko sa inyo yung yung malaking plant natin at babalitaan ko kayo ng kagulat-gulat na balita about the big
Bill. Ayan, ito yung Big Bill natin, guys. Alam nyo, nung bumagyo, nung pumunta dito si Bagyong Odette na Salbahes, ang nangyari is 1, 2, 3, 4 leaves ang kinuha niya. Ito kasi guys, na plant na ito, kaya natawag na Big Bill, ay talagang big siya. Big as in huge. Ito, lalaki pa ito ng grabe. Ito oh, napunit nga oh. Alam nyo ito, this is anthurium at ito yon. Ito yung bunga niya guys. Ito ay pwedeng i-propagate yung seeds niya. Ayan, kita mo yan. Dalawa yan eh. Meron dito oh. Ayan, kukunin ko yan pag nahinog na yung bumukol-bukol na parang tigyawat, parang pimples. Yan, i-dry natin yan para tumubo yung seeds. Ngayon, yun nga yung binalayita ko sa inyo dahil alam nyo guys, ito ay ang mahal pala. Ayan, may maibabalita na naman ako sa inyo guys. Nakita ko dito, in-screenshot ko ang pricing nila ay eto guys, sa Singapore. Ayan, nakakagulantang Singapore dollar 8,888,888. Siguro naman joke lang yan. Totoo ba yan guys? Totoo ba ito? Oh my God! Ang mahal naman. Hindi nga guys, pero biro ay ginagawang collection ito dahil lumalaki ng ganito. You know this is not mine. This photo is from Google Images at nakita ko ito, in example ko, this is Big Bill. So lalaking ganyan kasi sabi nga ni Sir Jojo, yung kaibigan kong taga-Calape na collector din, na mabait, ay magiging 4 meters daw ang laki nito. And then why does this? Look at this. Look at that guys. Ang laki. Kaya ito, alagaan natin. Naku, ang mahal pala nito guys. Oh my God. Millions na pala sa ibang bansa ito. Ho. Grabe. Grabe ha. I cannot believe. At sabunutan lang ni Odette itong millions natin. Million dollar plant. Sinabunutan lang ni Odette at kinalbo. Look at that guys. Nako, nakakalungkot. Pero alam nyo guys, itong bunga niyang ito, walang seeds ito. Itong isang ito. Ay, bakit hindi mo close na? Bakit? Ayan, ganyan. Tapos ito naman, ay namunga rin. Alam nyo ito, ay yung Manila's Pride and Radicans na pinagsama. Ito yun, hybrid, anthurium din. At ang ganda ng bagong dahon, binigyan tayo. Ayan, mga anthuriums ang pinakita ko sa inyo. Ayan guys, yun na balita ko for this video. Ay nakita nyo, ang mahal ng mga plants. Hindi naman magkakaparehas ang prices. Meron ding mga mura, may mahal, may mga pang collectors plant talaga na mamahalin. Sabi nga ni Sir Jojo, kami lang dalawa ang meron dito sa Bohol. Ewan ko lang ha kung totoo, baka hindi natin alam. Marami ring collectors dito. Ayan, ang ganda naman nito. Heart talaga. I love philodendrons kasi ang karamihan na philodendrons ay heart shape. So yun guys, anthurium, ito rin anthurium din, si King Anthurium. Ito si King Anthurium. Yung queen natin ay nasa balcony. Sinafety ko doon kasi nakakaawa. Sinabunutan din ni Odette. Yun eh. Kaya nako, nakakalungkot pero mag-grow siya at magiging lush na naman uli, ha? So ayun guys,
naibalita ko sa inyo today. Then lalabas tayo mamaya. Lalabas tayo, puntahan natin ang palengke or supermarket. Bibili ako ng pang burger. Pinapagawa ako ng burger for lunch tomorrow. Yun na naman ang order ng mga bata. You know, nagtatrabaho sila kaya paganahin natin. Kaya ipinagluluto ko sila ng masarap. Kasi malakas naman silang tumulong dun sa trabaho. Kaya inspired din ako. Yan. Ganon. So, thank you so much guys. See you again next time. Pero teka, punta muna tayong palengke, di ba? Okay, sama-sama tayo. Paalis kami guys, tapos nakita ko ito. Ang ganda ng eksena. Parang Meralco yata ito sila. Ganyan yung uniform na Meralco, di ba? Sana nga, i-connect nyo na yung kuryente namin. Please. Ano kaya? Kuryente kaya yan o PLDT? Ewan. Makita natin. Ay, basta may inaayos sila. I am thankful God Lord God. Ayan, nabubulol na. So, let's go. Uy, may eagle doon. Bibili tayo ng pagkain. May marka ito, di ba? Sasakyan nila. PLCI yan, PLCI. BLCI? Sir, buhol light na? Makonect na? Ha? Giriding pa? Okay. Pero hopefully, mga pila ka adlaw. Oh, thank you sir ha. Thank you so much. Sus. Kani. Thank you kayo sir. Thank you sir. Ay, salamat. Ayan. Asan na? Pagkausapin ko pa? Hindi na, report pa naman pala na eh. Ayan sila, mga heroes natin. Mga heroes natin from BLCI. Sana nga po. Salamat po Lord God kung ganon mapapaaga na ang connection. Kasi it's been 33 days na ngayon today. 33 days na wala kaming kuryente guys. Just imagine kayo kaya nyo yun. And then walang internet. As in wala kaming router na gumagana dahil pati router namin ay nagiba. Pati fiber optic wirings ay natanggal. Oh my God. Just imagine that. 33 days na wala kang kuryente, wala kang internet. Pero nagtataka kayo, bakit ngayon meron kang paano ka nakakapag-upload? Ginagawan ko po ng paraan as a vlogger, and then ako naman, ginagawa ko lahat. Ginagawa ko lahat ang paraan. Yung data po sa smart, dito sa yun ang ginagamit ko na internet. Ayan. Kaya nakakaraos din. Kahit papano. Kaya lang mahirap na lang talaga. Na walang kuryente talaga, wala. Diyos ko, ang hirap. Kaya sana magkaroon na. Trabaho ko itong mga ito. Sana magkaroon na nga. Yung trabaho pa. Alas 5 itong mga ito. Yung trabahante natin ang aga. Wala pang wala pang pumapasok. Wala pang 4. Kahit na. 7. Undertime sila kanina. 30 sila. 4:25 sila ang umalis. Kaya nga, 8:30 naman sila nag-umpisa talaga. Kaya yung lalaki yung helper niya inatin niya ng alas 7 diba? Baga. Undertime, may amo na. Basta't may napurma. At nakatulong naman si Jan. Okay na rin. Guys, Basta lahat ng bumbilya lahat ng bumbilya pinasok ng tubig. ay, kailangan natin palitan lahat ng bumbilya. Kaya, Paano nakapasok yung tubig to sa loob ng bumbilya alam nyo guys, yung buong mga bumbilya namin, kahit sealed, pinasok ng tubig. Paano mo ma-explain yun? Kaya nga nung bagyo, nung kasagsagan ng kalakasan ng ulan na talagang yung hangin ay sabay humahampas, hinihahampas niya yung tubig pilit at ini-insert niya sa mga kilid-kilid nung kahit nakalak yung yung window mo, yung hindi mo na aasahan na papasok ang tubig ng ulan dahil nakalapat ng gusto eh. Pero alam nyo, ay naku,
nako, talaga naman. Napagod kami sa kahahakot ng tubig na galing doon sa window. Biro mo yan? Diyos ko, tapos ngayon, yun nga yung bumbilya. Yung bumbilya ay pinasok, yung mga bumbilya namin pinasok ng tubig. Kaya palitan na namin lahat yon. Tingnan mo ng gastos ang ginawa ni Odette. Oh my God. Mga pagsubok lamang yan. Okay, papalitan natin yan. May awa rin ng Diyos, makakalampas tayo sa ganitong mga problema. Ano yun? Sina yan galing. Sina yan tapos sa ano yung delivery sila. Grabe ang ginawa ni Odette. Hanggang ngayon di pa kami naka-move on Ano pa rin, fresh pa rin sa memories namin yung ginawa niyang paglampurnas sa Bohol. Grabe. Grabe talaga. At hindi mo masabing sa province of Bohol lang nangyari, dito sa city maraming affected, like for us na tingnan mo naman, sinira niya ang bubong namin, pati dito both sides ng building ay sinira talaga. Tingnan mo yan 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 tingnan mo yan, nasira din. See? Oh my God, lahat ng hindi konkreto ay kanyang yung talagang. Pero tignan mo yung puno na yan Oo nga, I just Grabe. wonder how many times na kami dumaan dito. Hindi Itong na ano puno yan. ng anong tawag dyan? Pine tree? Pine tree yata yan. Pine tree yan? Tibay no? Look at that! Hindi na bali ha? Hindi nabali at hindi nabunot ha. Ang lalaki ng mga nabunot na iba. Tingnan nyo lang yung mga puno dun sa plaza. Ang Matibay yun. lalaki na antik na puno, talagang nabunot lahat. Malalim siguro. Grabe. Grabe guys, my God. Yan ang bagyong grabe. Ang tindi. Pabalik-balik na lang nating topic si Odette, pero talagang ewan, di pa kami nakamove on. Talagang hanggat nandyan at ginagawa namin ang sinira niya, ay nababanggit pa rin siya. Yan, at ngayon ay awa naman ng Diyos ay nakapagbuhos na. Pa tayo pupunta? Ay siya. Ay, Bikyo. May mabilhan ng giniling na beef kasi gusto nilang burger. Yung ayan, nakaayos siya. Buong na pala. Tingnan mo yung mga workers nila late na kung lumabas. Sa atin 4 o'clock, wala pang 4 kanina. Ayan, tumigil na. mainit kasi pagkano kaya tiniming nila ganitong oras. Pero hindi na yan Tibay yan Grabe. Pero natutuwa naman ako ngayon dahil yung pagbuhos nila, kulang sana tayo ng tao, nadagdagan ng persa ni Gian. Si Gian ang malaki rin na itulong ngayon today dun sa pagbuhos nila dun sa sa tie beam and yung mga poste. Yun. Ayan sunset na. Ang time is 4:52. Ayan, maaga kami nakalabas kasi yung mga workers namin is very strange. 8:30 na pumasok si Jonathan pero lumabas siya, wala pang 4 Naghanap daw siya ng kasama yung magmasa ng simento. maghanap siya? Oo, naghanap siya kanina. Meron siyang ewan lang parang meron na lang pinasok ng trabaho. Okay. Basta't importante meron silang natapos. Grabe yung bubong niya, talagang grabe, krampol. Nakrampol talaga siya. Pero babalik din sa dati ang Bohol. Bangon Bohol! We stand
together as one. Yan. Mangon Bohol. Hindi pa katapusan ng mundo. Bibili tayo ng ulam ngayon. Punta tayo, bibili ng giniling na beef na may konting, siguro, let's say, bibili ako ng ano, 3/4 na pork, ground pork, and then 1 kilo of ground beef. Yan. Lagyan ko lang siya ng 1/4 kilo na pork para pampalambot dun sa texture ng ano, kasi rough ang beef kung wala ring medyo ano, malambot na like pork, gano'n. So let's go. Ito na naman, dadaan na naman tayo dito. Ayan, araw-araw tayo magkakasama guys, reporting again. Nakakatawa, no? Daily report. Ayan, my daily report is this. Daily. Para maka-interact ako sa inyo lagi-lagi guys. You know, ayan, mga topics sa buhay, sinishare ko. Comment down below kung anong masasabi nyo. Ayan, let's share ideas together para happy ating mundo. Diba? Ang daming tao sa plaza. Ganda. Ang saya. Wait. May lubat. Ano yun? Bili lang tayong giniling. And then, buns. Siguro, mainom na pangmerienda ng mga workers, yung kanilang meriendang tinapay, mga ganon. Then yung fresh milk na naubos na, bibili na naman ulit tayo, ganon. Araw-araw ito dahil nga wala pang refrigerator, so tsaga-tsaga lang. Bago rin yan pagka nagkaroon na ng kuryente. Yan ay mga, kumbaga mga pampasarap ng buhay, kumbaga sa pagkain ay pang spices of life. Yan, diba? Thrill yung pagkain, diba? Pagka may maanghang, mathrill ka na kumain, kahit na nabibilaukan ka, masarap pa rin yung manghang. Parang ganon, di ba? Ganon ang buhay. Mag-whistle daw ang puwit. Ang naman. Oy, pasintabi po doon sa kumakain. Yung puwet daw, sumisipol, sabi ng asawa ko. Tignan nyo to. Oh. Sumisipol ang Diba? Ganon. Sumisipol. Sumisipol-sipol. Whistling puwet. Yan. Whistling. Let's go guys, let's go to the supermarket. Walang stock ng 3-in-1 guys, kaya nga, parehas minimum na problema. Kaya ang kape sa akong mga sakop, gusto nila 3-in-1. Unya kay wala man. 3-in-1 ma'am, pero ano, ito 11. Ingana. Oo, mo na sana na naman ito ay. Kaning gyms. Ano man. 52 4, 5 ano siya? 52.50 ma'am, ang 5. Oh, 5 sold by 5, di ba? Oh, 52. Ingana lagi. Ano yan siguro? Ano mali, oy? Ang daming mga items ngayon na wala guys, out of stock. Ang dami. Talaga. Dito guys, 120. Sa labas 180. Wow, bili ako dito. Mas mura dito guys. Ano dai? Ha? Pila kilo? 390. 390 daw. Okay. Kasi nag-order si Gia ng gagawa raw ako ng
hamburger. Ipapakain ko sa kanila bukas, pati sa mga worker. Tapos si Edgar, pinakuha ko ng kalahating kilo na pork drinks. Walang bottled soft drinks, ano lang, yung canned lang. Kaya wala. Yung para sa trabahante namin, ihahanap namin siguro sa ibang ano. Tingnan natin sa Altasita kung meron. Or kung wala, di magkape. 3 in 1, paano na yan? Ano na merienda ng workers namin. So, ito yung pang merienda nila guys. Ito. Saka ito. Ang dami Talaga natatakot na magutom yung kanyang workers. Ayan. May chiffon cake. Yung chiffon cake is wag pitpitin. Sa ibabaw. Naku, nalagyan na ng isda. Ayan. Bumili siya ng isda guys. Itong ganitong isda, magkano? Magkano? 523? Oh my God! Magkano ba ang isang kilo? Oh my God! Yung mahahaba guys is 345 ang kilo. Nakita mo? 345 ang kilo guys dito. Yung ganyan yung ganyan na ano, malaki ang mata na malaki ang nguso. 345 ang kilo guys. Tapos bumili ako nito, yung patola. Magkano ang kilo nito? 120 guys. So, see, ang mga bilihin, milk, corn cake, yung mga pang merienda ng mga workers, yan. Okay, so, ang mainom, ang walang soft drinks na bottle, maghahanap tayo sa palengke. Guys, dito, pangingintab ang noo mo, at saka mangingintab ka talaga dahil pagpapawisan ka habang namimili, wala nang aircon. Hindi na uso dito sa Bohol yung ganon, wala kaming kuryente. So, pasensya, ganyan lang talaga. Kailangan matibay kami mga Boholano. Di bale, matatapos din to, matatapos din. Ay, salamat at natapos ang dito na ako mag-haul. Itong binili ko na giniling na baboy is 280 ang kilo. Ito yung ihahalo ko dito sa gagawin kong hamburger. At ito ay 390 ang kilo. You look at this. At ito naman yung isda. Okay. Ito, ipang-almusal ko sa kanila. Lagyan ko ng sardinas. Alam niyo itong patola pag nalagyan ng sardinas? Naku, kasarap niyan. Kaya matagal nang di naggulay ng ganyan. Kaya yan ang lagyan ko ng sardinas, pang-almusal nila. And then, tanghalian is this one para sa mga bata. And then, that one para ngayong gabi. Ganon. Ganon, nakwenta kasi wala tayong refrigerator, guys. Alam niyo, ang refrigerator ko is that the ice bucket. Yun. Ayan. Naguguluhan na si Inday sa akin dahil madaldal daw. Ang ingay ko, guys. Huwag mo nang pansinin, guys. Oh my God. Tapos, wala nang stock ng 3-in-1. Wala soft drinks. Walang 3-in-1 na coffee. Ewan ko, ano yung ipapainom ko sa mga workers namin ngayon. Di ko na alam. Saan kami maghahanap? Tubig na lang, ano? Sorry, walang stock. Ganun na lang sabihin natin sa mga trabahante. No? Oo, energized na sila. Puro matatamis tong kinuha kong merienda, Diba? Oh my God, wala na. Bakit ganito na bago na ang takbo ng buhay namin sa Bohol? Tulong. Sana naman mabago na. Sibuyas guys is 265 ang kilo. Ayan. Okay? Ganun na out of stock yung ibang mga items. Kinakabahan ako guys, baka iniipit na naman at para tumaas ang presyo. Bakit ganun na wala na naman stock? Bakit walang stock? Baka sa tingin ko yan tataas ang presyo kaya walang stock. Ganon siguro. Bakit ganon? Imposible. Sa Altasita para kumuha ng ice para sa ice bucket kasi stock ko yung overnight yung giniling para mailuto bukas ng umaga kaagad. Kasi wala tayong refrigerator, gusto nila mag-lunch ng ganon. Wala tayong chance na bumili bukas. Good evening. Ayan. Ang daming tao ngayon dito. Tingnan natin kung meron, ha? Parang wala yata. Let us see lang. Saan ko ba nakita yon kahapon? Nakita ko dito. Dito yata yun.
Ay, hindi. Doon sa dulo. Eh, ito. Ay, salamat. Meron. Ayan. Meron sila nito. Magkano ang isa? At wala rin soft drinks. Wala rin. Oh, yan na lang. Kukunin mo yung ice. Ice na lang. Bili na lang tayong ice. Anong gusto niyong mainom? Kumuha ka ng ano? Kumuha ka ng kali. Maghahanap yung dalawa eh. Okay, bumili tayo nito for breakfast. And juice. Ito para sa aming dalawa. On the way home, inumin. Nauhaw na kami. Itong kali para sa dinner. Ito para bukas. Okay, at daming tao ngayon dito sa Alpasita guys. At kukuha ako na yan. Ito guys, yung ice. Ito ilalagay ko sa ice bucket at ito i-stack yung longganisa, yung ground beef para hindi masira hanggang bukas. Yung chicken balls. Tama na yun. Baka masira yung mga pagkain. Guys, 18 ngayon, January 18. Bagong sweldo, kaya maraming tao. Tingnan mo, nakita mo. Maraming tao. Oh. Karamihan ng time na pumunta kami dito ay konti lang ang tao. Ngayon marami. Guys, madilim na. It's 5:48. Yan, uwi na tayo. Minom tayo nitong Soy Secrets. Ayan, sarap yan. Very healthy yan kasi soya yan. So, let's drink this. Malamig-lamig konti kasi pinatungan nung yung ice na binili namin. Yan, uwi na tayo. It's 5:51. Wala pang 6. Kaya medyo maliwanag pa. Pero alam nyo na, gabi ng lagim still starts at 6 p.m. Bakit? Kasi wala pa rin kaming kuryente. Ulit-ulit. Hindi tumitigil itong kasama ko rito hanggang walang ilaw sa kalsada guys. Oo ha? Update kayo. Situation namin ay ganito. Sarap nito para kang umiinom ng ang pangalan nito yung pero nati siya, nati masarap, malinamnam. Wala talagang ilaw, mga bahay. Guys, very madilim here. Natapos ang ating araw. Ngayon ay magpaalam na tayo. Bye-bye guys. Madilim. Sorry. Bye-bye guys. Thank you so much for watching. Thank you sa mga support at mga comments nyo. Thank you so much. Sa Sunday, mag-live streaming tayo para sa shoutout ha. Okay, thank you so much. Love you guys. Take care lagi. Ingat. Nakita rin kami ng soft drinks pero maliliit guys. Yung isang inuman lang na ganyan. Ito yung available na nabili namin sa bakery. Kasi wala sa supermarket yung 1.5 or litro. Wala talaga. So, eto na ang pangsay. Kinakatay niya yung bili namin na ubod ng mura. Ang mahal ng isda. Grabe. My God. Sobra na. Tignan nyo naman. Tingnan nyo guys ha, ang presyohan. Makita naman.
Ayan o. Unit price is, bakit tumatin na? 345 per kilo. So, 523 po itong dalawang piraso. Kaya ang gagawin natin para talagang malasap natin ang sarap nito dahil mahal. Lagyan nating sabaw yung ulo at saka buntot. Tapos yung body ay iprito dahil masarap talaga. Pang prito talaga ito. Masarap yan. Nako, ang mura-mura ng gamit sa Kalayaan noon. Sa totoo lang, pinamimigay pa. Ganon ang nangyari today, guys. Na yung ipiprito. Tapos na yung sinabawan. Sarap nito. Look. Yummy yan. Ayan sarap yan. Ang linamnam nito. Ayan, nasabawan. At least nakasabaw kami ng isda tonight. Tapos ipiprito na lang to, kain na tayo. Fairness, masintab. Maliwanag ngayon ang ilaw na nilagay ng asawa ko. Nilagay niya dito sa taas, guys. Bagong bombilya. Yan. Kaya kita ang kintab ng preskong isda na nabili natin. Pero yun lang. Medyo masakit sa bulsa. Pero sige na lang para makatikim tayo ng isdang fresh.